kwarta. Nang napalit na. Ha? Napalit? Huwag pa ba yung mga ang tuti? Huwag mo. Huwag mo kumandan. Kita naman eh. Ito ha? Halin na sa okdo ha. Tulog. Tulog? Tulog katagunan. Huwag ka dyan ka. Huwag man na. Makukuha daw ko ilang kuya. Huwag man nila. Dahil na huwag man. Pinipilot ko ang kuya. Okay ni ma. Huwag halin ka. Ito ni. Jangan baik. Naping. Oo. Ha? Pak. Ano nakuha din na. Kami sila wa. Sige ni. Apa ni? Di ka mo lagi na. Kali dia. Ano dito sila? Ano mo dito yung pag-buli? No? Buli. Oo, gani. Tidak baik sila. Sila, ginit ka. Katubutan, di ko katamba. Oh? Oh, sabi, ginit ka. Ano man? Banana Q. Banana Q, sir. Tay, banana Q. Banana Q, mais mana? Ilaw pa man na? Kawalan niya. Kan dulu na ako. Oh, okay ra. Bayad gusto kong utang ng be? Lima ito na kuha ni hatihan mo. Pa. Oh, di ba na bayad sa mga utang? Kaya nilagay ka na din. Lagi, adto ka na bayad mo. Ay, drama na ka. Kuha mo nila. Pa. Kung ang ganda na dyan. Bisa talagang lugar sa time. Pwede man 10 years. 10 years. 10 years na po. Kuha lagi. Ya. Sila Kung ano ito na. Pwede ba yung sulod, sir? Kung ano dyan. Sige ko na. Ha? Sige ko na. Kuha. Kuha. Sige, sabi ko yan. Kuha din. Ipalit ang isa din bayad na. Dito na kasunod din. Kuha ka si Joey. Wah. Betul-betul menggunakan hal itu kalau na kuha na. Ito dali ko sa isang. Oh, walit na sa game sa pagkaman. Kuha ka pang komite.
Okay, tapos irain lang ako. Din na ito kami ng dressing. Hindi na, siguro natin ito na. Ha? Oo. Eh, sa akin ba? Makuha na. Yeah. Ito na din natin na. Ate, hindi mo ba yan? Tigas ko. Abot na nga dito sa inyong kwan, pa? Ilan Oh, na? nagpapagaygon? Ilan na na? Buwan. Uy! Pwede rin. Pwede rin kung Ay, pamahal ko po. Kung pagpalit na yan, 10,990. Oh, hindi. Eh, kung naman na. Kung pa man. Oh, Ang gabi ang init mo? Ay, baka naman. Ha? Pagkaon, magpupukadan. Wala ka, wala ito kung pag-iwan mo na ako. Patuloy, eh, hindi mo sa tubig. namawa ka na. May kulon doon, eh. Hi, man. Oh, hi, man. Sila, man. Kanila ikuha na na. Kanila ikuha. Di ba ba nakakita o? Nonton na dapat yung kundi na mag-discuss may mga sina. Kaya naman, bato, nakakita na. Uy, ikaw na lang sa matang.